Hello mga kakwi, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon mga kakwi, kumakain itong mga buto ng yung buto ng barungoy itong sa Bisaya hindi ko alam ang pangalan sa iba. Ito kakainin ni Kwi ngayon. So, mga buto yan. Mga buto yan ng isda. Yan ang kainin ko. Siyempre may suka tayo. Kwi. Ito naman kakainin natin. Tams nyo? Ito kainin natin, umaga pa dito Ito kainin natin, parang masarap to, pero pwede na hindi tayo kumain ng kanin ito. Kasi walang problema, umaga pa. Diba? Sana huwag kayo magsawa ng suporta rin Kwi ha. Kwi, ito na buto yan buto lang yan. Buto lang yan Ito, wala nang pambili ng ulam. Ito lang Wala nang makain yung aso namin. Kain tayo mga kakwi. Pakpak, matagal mga ko ng pakpak. Ginamit ko pa yung sauce ng balot. Masarap may ikuan pa, pinain Tanggal ko lang ipakpak. Tagal mga pan. Ito ang tinanggal ko ha. Ito. Kasi matagal makatapos yung vlog natin naglagyan ito. Isama ito ikail.
Mga kwe, maraming salamat. Don't forget to follow and share mga kwe. Bye bye. We